Okay, so magandang umaga, mga kaibigan. So ito na naman tayo. So mayroon tayong uh, panibagong troubleshooting. So yung, yung ito troubleshoot natin o na-troubleshoot natin eh isa itong Suzuki Multicab di uh, DE63T na K6A yung makina. So, yung problema nito is masyadong mataas yung idle. Uh, so masyadong mataas So, commonly, yung appreciation natin pag may ganong problema, mataas yung idle, eh, sinasabi natin mayroong vacuum leak. O, tama naman, mayroong vacuum leak. Pero in my case, so, yung lahat ng posibleng uh, maging cause ng vacuum leak is inayos ko na. So, ang nito, eh, binaklas ko na yung intake manifold nito. Okay, ito, binaklas ko. Okay. Nagbaklas na ako ng intake manifold. At saka, uh, nilagyan ko na ng bagong uh, intake gasket. Okay, so yung mga posibleng uh, uh, daanan ng vacuum. At saka yung vacuum line nya, galing doon sa PVC, eh, pinalitan ko na ng bago. Okay, so, but still, uh, mataas pa rin yung idle nya. So, kasi, uh, napag-isip-isip ko na... na itong model ng Suzuki na meron ako is GDM pala ito ano uh, from eh, intended only for Japanese market so anong problema no intended only for Japanese market eh calibrated kasi ito sa isang environment na meron snow oh, o ano? pa napaisip ko tsaka kung mapapansin nyo uh, meron akong extrang, kung dito eh uh, throttle body meron siyang coolant line coolant line eh, sabi ko, anong purpose bakit may coolant line siya? At at saka, yung coolant line niya is uh, nakadikit dito sa tinatawag na idle speed uh, control valve. Okay, idle speed control valve. So, it's just a wild theory, no? Sabihin na lang natin na yung idle ng sasakyan ay eh, may kinalaman doon sa sa lamig ng makina. So, si calibrated dito sa isang malamig na lugar, eh. So, So, wala na akong magawang paraan. So, ang uh, ginawa ko is, eh. nag-experiment ako. Okay, so, ito yung ginawa ko. So, tingnan nyo. Okay, so, kung mapapansin nyo dito na part, is meron siyang, okay, uh, okay, ito na part, okay, may, uh, mayroon siyang, uh, kuhan dito mata eh, matatanggal mo. O, mo. Pwede mo siya malusin. So, yung ginawa ko kasi, nilusin ko siya habang mataas yung idle niya. Okay, parang 2000 yung idle niya eh. Masyadong maingay, ng ng ganun talaga. Tapos ang ginawa ko, kumuha ako ng alin, nalusin ko na 'to. Okay? Nung nalusin ko na ito, kumuha ako ng alin at saka pinihit ko ito pababa. Okay? Pinihit ko sa pababa at saka nila ko dito ng konti. Okay? So Okay? So, ginawa ko ito, umaandar yung makina ha, umaandar. Okay? Pinit ko ito na konti at saka medyong nasa ilalim siya na positioning okay tapos inaccelerate ko siya okay ng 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 napansin ko yung RPM na mataas yung idle na mataas biglang bumaba tapos no, nag-normal ulit yung yung kanyang yung uh, idle so yun lang po uh, siguro kung may meron kayong mga katanungan Okay, so kindly feedback lang o kaya kung meron kayong maidagdag kindly feedback lang okay so maraming salamat